Remex Official Feed. Subscribe for the latest update. Take while the mouth is full. Talk! I only said talk, not cry. Tarunga ba? Maatras ko para makuha imong beauty. Dali. Na ikaw sa unang bakay. Sundo na ako yung isulti. Sige Bawal nga mag-talk nang nagkaon. Hi, Nay. Talk. Farewell to you, my friend. To see each other again. I love you, Nay. Ikaw. Gaya na, human. Uy! Manang! Tarunga yung jaga-jaga. I-post ba yan ni? I-post din natin. Bahag, Nay. Oh, i-post ba? Sa messenger ra siguro eh. Hello. Sa messenger ra manggod na. So kita ra may makapasa. Nay, in YouTube na. Mo ba? Dapak na niya, Nay. Mga lagyan ng dapak. Uy, mamiss ka po na. Nay, thank you sa tarantanan. Bisag nag-snowboard ko. I'm good. Yung ako lang nagsulti, Nay. Thank you, Nay. Love you. More. And more. Mwah. Tarunga yung Mamiss talaga namin ikaw. Ikaw? Katawa. Uy, nasuko na sa rita nimo pagdali diha. Thank you for everything, Nay. Basta, iba talaga yung feelings ko, Nay, karon ba. Lahi itong nag-ato gani ka sa US.
Iba talaga yung ngayon. Siyempre, Pinas ngayon eh. Nay, dili na kita magkita, Nay. Makita mo good. Grabe man to. Sama? Grabe, Pilipinas ano, di na naman magkita. Namangkas Mindanao, Nay. Basig. Ano man mangyari, you are in my heart. I love you, Nay. Hoy, Siya na ngayon ang nagkano. Siya pa sa tatakbo doon. Sa nabulong niya si Padre. Hindi ko alam mo. Dapat si ano. kinsa? Kinsa di ay. Alam naman ni Ate Tess dito eh. Nauman na ka man na? O, diri na. Bye, Nay. Thank you. Oh. Message daw kay Adelita. Dali, labon wala si ate. Sana ako. Ay, Adelita, thank you for everything. Lalo na sa pag-iintindi sa asirit ng mga matigas ang ulo. God bless. Inang, Ano gagawin? message daw kay ate. Hello ate! Hello ate! Good luck and take care always. Tanong na ba yan? Love Ikaw, you! Inday. Ay, sorry nang. Love you! Basta ingat lagi. Lagi. Dito lang kami. Hi, Adelita. Thank you for everything. Salamat. Nami-miss ka namin. We will miss you. Take good care always. God bless. Happy trip. Happy trip, te. Dagdagan, God bless. dagdagan mo naman. Walang bayad to. Sabay-sabay. Ate, wala na akong tagabili ng load. Ako, ate, wala na magsasabi sa akin. Oo nga, ate. Kaano mo naman sa iyo ako magbili. Salamat sa lahat. Thank you. Alam mo, wala na magsasabi sa akin maganda. Sa leader, oo nga. Wala namang sasabi sa akin magaganda. Salamat sa leadership. Thank you sa Thank you so pagiging much. good leader mo sa amin lahat. Mamimiss ka namin. Okay. Thanks. Wala ka na music lagi. Message. Hello, how are you? At Atilita. Take care. Ito yung friend mo. Ipag pala ni Atilets. Love you. Ate, message. Siyempre mahirap yung maiwanan, ano. Kami na lang ni Joy maiiwan. Ay nako, sakit sa loob. Kami na lang dalawang ibig sabihin naghihirap din eh. Siya, natapos na. Ingat na lang. Alaga ng katawan para mahaba pa ang buhay. Oo. O siya, sige. Walang babay? O hindi pwedeng magbabay ha. Sige, bye. Yots, Oh! message. Nay, ang akong message, pag may alak, may balak. Pag may Ay, alak. amping na lang, huwag. Kinsa man mo ibalakan. Ang alak? Alak. Ito. Kanang, Tiwasa? amping na lang, Nay, o kanang hinaot nga. Saan eh? Magkita ba tapuhon? Babot sa Pinas. Hoy, hala, nahulog na. Ni Apil. See you, Nay. Kung magkawali may pohon, magkita rata. Bye, Nay. Bye. Love you. Bye. Chup, chup, chup. Inday, message. Hi, Tanay. Bakit ganun? Akala ko talaga matagal pa tayo. Pero okay lang. For like 26 years, magkakasama tayo. Haba na. Masakit isipin talaga. As in, masakit isipin, masakit damdamin. Damdamin. Pero talagang siguro, will na rin to ni Lord na magpahinga ka na. And it's time na siguro din na mag-get together na kayo magpapamilya ng mga anak mo. Kaya, see you na lang pag uwi namin sa Pinas. Sana magkikita-kita tayo sa Maynila. Nay, we love you. Hi. Thank you. Message, Day. Atilita, mamimiss kita. Alam ko po nasabi na po nila lahat. Kaya God bless na lang po and good luck po sa bago mong lifestyle sa Pilipinas. Thank you po. Bye-bye. Bye. Danoy, ikaw na lang wala. Kadaghan pa. Hello, Ate Koor. Nangabot na sila. Hoy, O gani, dalian mo, Day. Niabot na sila, Day. Ate Koor, dalion daw kay nangabot na daw mo. Wala, naka-record ba yan ni? Ani? Nangabot na daw mo te, dalion daw na ako istorya te.
Te, inigman na akong Yan, Manila. i-delete. Oy! Ay, sige, O, gliho. diha ta Te, mag-stay. te, inigman na akong Manila, te. Tago Isuroy ako. ko og Lunita Park, ha. Isa Doon na dito sila. sa Manila Manila Zoo. Bay. Sa may... Manila Bay. Ah, sa may Manila Dolomite? Zoo. Itong sa may Dolomite. Dolomite. Oh, Dolomite. Maligo ka doon. Beach. Wala lang ko nimo ha kay dili pa man ni goodbye. It's just a Hello. hello. Right ang address. Ay, o yan. Nali sa atin. Oh, basi. Nalakas sa akong likod te kauban ni Padre. Bye-bye. Message sa message. Gatong perfect ka na sa'yo sinig mo. Adyo sa kayo, mag-message siya, mag-message. Kuya, saas ka adyo. Sa man, uy! Wala pang sinabi. Unsa man ni? Message ka ate. Mas padre. Tinuod ko yan mo hila ko. Message Oh, nilak na dyan. Nilak na dyan. Tinood man yan. Nilak ko. Relax muna. Message ni? Oo. Delete. Text na lang. Text lang ni text. Ah, daw lang mo na ng message kay makita man na nga. Iya mo kuning ulit-ulit. Expression. O, yan mo tanaw ko, yan mo kumikita. Kasi katawa. Kasi Joy, ara na si Paano Joy. ba? Kasi di ko rin alam kung magkikita kami sa Pilipinas eh, no? Punta siya Kasi sa. ang layo, Manila, Cebu. Pag nandun na tayo, papuntahin natin siya. Sige, mag-message na lang ako ng sa mayong pagbiyahe. Happy birthday. Ganhan kayong nalungkot. Pero saan man, that's life. Siguro it's about time na rin. Siguro na will na niya siguro. Amping lang dyan, pero RPN na, RPN. Wala, sige, binuangan juga kayo to. Mana, taas po na iyang text. I love you na. Amping. Bye. Uy, nihilap biya siya tinuod. Mana? Ikaw, text. Diyan ako. Dali na. Di ko. Eh, ipadala ni Dayon. Oh, magbuhos. Dali na. Wala may na mag-message nga kung sanay. Diyan ako. Message Dayon. Babay ate, wa na yung mga saba. Dito, inaanak ko lang kung mag-message. Uy, putro itong babay ate. Wa man tiwasa. Ikaw na may tiwas ako. Dali. Dali na sa Inday na lang kay seryoso. Saman. Message daw. Ay, bye Ate Let's. Thank you sa lahat. High vlog na. High vlog. Thank you. Ingat na lang. See you. See you. Sa Pinas. Bye. Makinig daw. Ay, stop. Ano Oh, makinig ang may pandinig. Basta sasabi ko lang sa'yo, ingat na lang. At saka hindi ka na ma-stress. Wala ka ng pagalitan. Ano yung mga siaw? Yan ay mga siyaw. Pero miss ka talaga namin. Kasi ang ulam na magpitok-pitok na kung sila kung Oh, lagi maginiwang na may ani. apply ko pagka-coordinator kada ka mong bajapuya. Sila isi ko mo uli. Hey, Dagan. may sunod mo uli. Pahilakon pa ka, pahilakon. Bitaw, let's. Love you. Bye-bye. See you in Philippines. Thank you. Salita pala siya. Wala yung ano mo ate, yung mic, speaker mo. Papa, message daw. Wala? Message ko. Ate Susan nanay. Dali na, isa-isa naman eh. Ay, Ate Next Lita. lang Sana ano ba? Hi. Ano ma'am? Ang ano lang, kung papili, ano lang sa ano. Wala po akong maisip eh. Bye-bye na lang, bye-bye. Na-ambush. Bye-bye. Hi Papa. Ate, we miss you. We will miss you. Thank you for everything. Yes.
God bless, more blessing to come. We miss you all. Thank you. That's it. Thank you. Bye-bye. Whoops. Hi, Adelita. Have a safe trip tomorrow. And good luck for your life in the Philippines. And thank you for being a mother for all of us here in Civic. God bless you and take care. Thank you, Day. Oy, distancing, ha? Apa, visit. Hi, Adelita. Good luck for your new journey. Thank you sa lahat, eh. Tama na, te. Dito ko Okay. na nailaga. Masyadong close up. Message ka lang kay ate Lita. Ano tawag niya? Huwag ka mag-English. Maging ano na lang. Enjoy life sa Pinas while still alive. Salamat. God bless. Thank you. Hi! Special talaga. Tama na to, oy! Hindi ka pa nag-message. Ay, ganun. Kaya Tilita. Maraming salamat po ninang sa lahat-lahat ng mga kabutihang at kabaitan na ginawa niyo po sa akin. Kahit ako po alam ko po na ako po ay minsan may ang tawag doon, Makulit. makulit sa ating ministry at na-appreciate ko po yung mga ginagawa niyo sa akin at maraming salamat po sa lahat ng mga ginawa niyo sa akin. God bless you po and happy trip. God bless you and your family. Thank you, Ninang. Thank you. Ibigay ko ito mamaya. Angel. Message. Message kay ate. Ate Lita. Atilita. Atilita. Mamimiss kita. Mag-ingat ka doon sa Pinas at sa pamilya mo. We miss you so much. Bye-bye. Bye. Doon? I don't wanna. I don't wanna cry. Don't cry! Please. Already too much. Don't hold it. Iris and Shirley, wala naman sila. Thank you. My daughter, forever Jeline. Alright! Murati yung gibasa. Ayoko magbasa ng message, okay? I don't wanna read message now. No, ang mga message ay ano na lang. Through Facebook na lang. I will read it inside the quarantine. Okay. Tapos doon siya mag-iyak ng mag-iyak. Walang mag-isa. Alright. Done? Ulat ako dito. For the whole group yan. Bukod ba yan sa individual? I told you, I don't wanna cry. What no message? Oh, nahulog na. Akin na yun. Okay. No more message. Alright. Kanino to? Ba't walang pangalan kasi? Ate Lita, where you are seeing tonight? You have much red pocket. Chinese New Year sa kanya. Chinese New Year niya. And then the next is Asherich. Asherich group. Mga pasorpresa talaga. One day is from Catholic Ministry. This one is thank you for everything. Okay. For me din. Thank you, Ken. Wala nang sasabi sa aking maganda.
Okay, good. Thank you so much. Natag mo tatanan. Pila may tukar ka? Dagan pa din. Ay, kaya dagan pa man nga. Monthly naman lang. Sa mga monthly na. Wala naman tayo contribution. Naman, gablihan din niya dayon. Kita na ang jadi. Kita na niya danan. Unya na niya ako ah. Bakit ka no? Patalikod. Bakit ka no? Patalikod. Tapos ang pagpatalikod. Sa pakempot-kempot na siya. Pakempot-kempot na. Backdoor siya dumaan. Alright. So that's it. Ganda ng po ni Padre dayo. Father, you have something to say. Ay, Yan, wala kasabot. Alo. Ah, okay raw. Wala kasabot. Bidin. patay na. Ati ko or. Mana yun? Wala nga iyakan eh. Nahilak siya na yun. Ay, bad ka! Dili ko mo say goodbye kayo. Mabisita pa pag Manila sa imo. Bilin ka sa Lunita. Mamimiss ka kay wala na imo ingon sa kuwag. You're always late. Kabuta naman. Sorry, Tina. Kaya nga inuna ko na kanina yung sabi kasi alam ko rin naman Manang, manang. Inday, ang imo puti. Asa Iyo, tagibalhin. Thank you for sometimes I am stubborn. Stubborn ba na? Yes! Mga liturgy, mga pasaway. And we display sometimes we are reaching out. Ano, uy? Para reach out. Ano siya? Uminom ba ito? Uminom. We love you. Oo pala. We love you. absent ang Joke mo naman ako. Hindi ka ba namiyak? Huwag mo na pa iyakin. Umiyak na yung kanina eh. Special. Ito pa. Ate, I love you. Ay, very good. Kasi mag-quarantine days. Oo. Dinalhan ko na lang siya nung Tambak. Kanta tayo ng ano, give thanks. Okay. Ayun lang yun. Distancing. Ikaw mo. Ikaw may gawin lang. Kanya-kanyang flag. Inis tubay. Naka sa tubangan ako. Bayan ako. Ayaw hilak. Hindi lagi ko ganahan anang ginana ko. Doon. Kaya ako binigay ko na kanina pagdating ko eh kasi one by one eh. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,
the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks, give thanks, give Thank you so much. yung Tagalog. Yung tanging yaman. Okay, masaya. Maintindihan ni Padre ah.